Kami po ay humihingi ng paumanhin sa inyo na matagal na naman ulit kami nakapag-upload ng aming bagong video. Gawa ng pagkatapos ng aming last na upload, si Mr. ay may sinalihan siyang activity dito sa barangay. At pagkatapos noon, pumunta kami ng city. 2 araw kami doon. At pagkatapos naman noon, 2 araw din siyang pabalik-balik doon sa baba para hakutin yung aming mga pinamili. Tapos sumabay pa ang bagyo. Hinintay-hintay muna namin na umalis yung bagyo dito sa atin. Pero hindi namin nakalain na hanggang pala sa araw na ito ay parang mayroon pa siyang tawag nito parang pitik-pitik sa kanyang pag-alis. Kaya nakakaranas pa rin kami dito ng pagulan-ulan at medyo may kalakasang hangin. Paano yung taas ki? Ang aming gagawin ngayon ay maglalagay kami ng extension dito sa may harap. Kaya lagot na kami dito sa may-ari ng lupa. Puro butas-butas na itong lupa sa aming paglalagay ng mga poste. Gagawan namin ng extension kasi kapag naulan, wala kaming area na paggalaw-galawan. So para lamang kaming nakakulong diyan sa kubo. So kapag magluluto kami or kahit anong mga gawain, katulad yan, maglinis ng isda. So, mas maganda kasi dito sa labas kasi mas malawak. So, mas mainam yung meron bubong o ma-extension sa may harapan. Luto. Ayaw ko. Mungkin ba? Maon yun. Ayaw ko. Ay, ay, ay. Maraming bunga ng okra ang nakalagpas. Yung iba, malalaki na at matitigas kaya hindi na pwedeng gulayin dahil nga ilang araw kaming hindi nakaakyat dito. Gagawin sa buyagi. Ha? Sinikot lang.
nauna akong kumain para sa hapunan dahil iba yung oras ng aking pagkain. Tapos si Mr. ay kinuha niya yung aming anak doon sa eskwelahan dahil dito kami matutulog ng 2 gabi. So nakaluto na ako ng aming hapunan at nagsalang na lamang ako ng mais kasi paborito ng aking anak. So pagdating niya meron siyang meriendahin. Tennis sponge. Na. Cik Kak Cik. Tama na saya acu-acuhun. Apo akay tumucu. Saan? Ano nang bedas no? Ano? Sabi amo na ko. Wala pamit mo. Bago pa man dumilim ay binutingting nitong isa itong solar na binahayan ng mga itim na langgam kaya ayaw nang gumana. Sa araw na ito ay nagbabasakali kami na kahit hindi man uminit, basta wag lamang umulan ng umulan dahil kailangan naming ma-harvest yung mga beans dahil yung iba sa kanila ay nagsisimula ng mag-sprout. So sayang kung hindi namin sila makuha. Kael. Hujan. Hujan, Kak Cik. Kael. Kael. Sa kaabang-abang namin ng panahon na gumanda-ganda ay mas lalo pang umulan ng umulan. So hindi pa naman talaga yung malakas na ulan. Kaso kailangan na matapos itong extension sa harap para kahit man maghangin-hangin ay medyo matibay na yung pagkalagay ng bubong kasi kahapon temporary lamang yun na nilagay ni Mister. So pati yung avocado ay hindi namin pinalampas, baka ilipad lamang ni hangin at sayang. Mutit!
Mudit. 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 Bago nyo rin ito, piyakin na makabot. Kala nyo ito lang. Kama mong whip. Kabilis mo ano nang Bago bumuhos ang ulan, tama lamang na natapos na ni Mr. ang mga poste, tapos yung kawayan sa taas, kaya dali-dali na lamang namin na hinila yung tolda at naggawa na rin siya ng kanal dyan sa gilid kasi habang tumatagal ay lumalakas ang ulan at ang iniwasan namin yung pagbaha sa gilid ng kubo. So mas maganda na merong ladaluyan yung tubig pababa. Wino! Tur! Matapos makapagkanal at medyo maayos-ayos na yung extension, aakyat muna kami doon sa kubo sa taas kasi nandoon sila ni Uncle, no? Nagpapatanim sila ngayon ng kanilang palayan. At itong aming mga aso, kailangan talaga to silang isama, lalo na itong pandak na mataba dahil umaakyat siya pag siya lang mag-isa. Umaakyat siya doon sa loob at doon siya nagpapahayahay na matulog sa taas. At buti sana kung summer dahil hindi siya maputik. Pero maputik kaya kawawa yung aming higaan. So, kailangan namin silang isama kahit saan kami mapunta kahit maulan. Tapos makikisilip kami kung anong merienda nila ni Uncle ngayon kasi mga bandang alas 3 na. So pangalawang pakain na. So makikapi kami at makichika-chika basta wag lamang mangchika ng buhay ng iba.
ito yung kanilang pakain. So magaling talaga kaming mantansya ng oras. So nakikain muna kami. So manok ang kanilang ulam. Mamili ka lamang kung gusto mo ng sinabawan. So meron ding gulay na labong. At may macaroni na plain lamang din. Basta ang malaga, malagyan ng gatas at medyo matamis ay okay na yan. Basta meron lamang kape. Sa aming pagbaba ay gumanda ang panahon. Kaya bumalik ako sa pagdadamo at naisip namin ni Mister na baka bukas uminit na at matutuloy na yung aming pag-harvest ng mga beans. Amigo ko naman na. Matapos ang maaliwalas lamang na sandali, ay bumuhos na naman yung ulan kaya nagpunas na kami ng aming katawan ng aking anak para hindi na kami mag-apak-apak sa putikan at maghihiga na lamang kami doon sa aming higaan habang maghahanap ng news kung ano ba talaga yung lagay ng panahon ngayon dahil medyo mahangin-hangin na. Iniisip namin baka may bagyo na paparating at kami ay nasa bukid pa naman. Wala kami doon sa mga kabahayan. Pero si Uncle ay nandun din siya sa taas magpapalipas ng gabi dahil hindi pa tapos yung kanyang patanim. Kaya kahit papano, meron din kaming kasama sa dito sa bukid. Pagkatapos maghapunan ay itinali na ni Mister ng maayos ang tolda sa gilid para hindi ito ilipad ng hangin. Dahil ang napapansin namin nung habang lumalalim ang gabi ay lumalakas din ang hangin pati ang ulan. So yung mga gilid-gilid na nakakapasok ang hangin ay amin ding pinagtatakpan ng kumot
para medyo komportable yung aming pagtulog at hindi masyadong malamig. Pati itong aming mga aso ay nakapasok din ito sila sa loob. So sa ilalim sila natutulog, no, merong sako diyan. Yung dalawa ay mahimbing na natutulog. Pero itong isa ay ayaw pa niyang pumunta doon kasi nakikita niyang meron pa akong iniinom. So nagpatambay-tambay muna siya diyan. Tapos pagdating ng hating gabi ay ayan na si Uncle tumatawag na sa amin. Joke! Oh, picture. Bumaba talaga siya para kumustahin kami kasi ang aming kubo ay tolda lamang. Kung malakas talaga ang hangin ay pwedeng ilipad itong aming bubong. So, tinatanong niya kami kung gusto ba naming umakyat doon sa taas para sama-sama kami doon kasi at least doon matibay ang kubo kasi yero ang bubong. Mas matibay yung mga poste doon. Pero sa aming obserbasyon hindi naman talaga masyadong malakas, kaya naman. Tapos itong part na to ay tumulo na. So buti na lamang meron kaming extra na tolda na ginupit at yun ang aming inilagay. Around. Sintukan teknik. Kakain na sila. Kaelbad na dyan at Chilis. At kinaumagahan ay naging payapa naman ang araw, nawala na yung malakas na hangin, naiwan na lamang yung kaunting pagulan-ulan. At salamat sa Panginoon na naging ligtas ang aming buong gabi. At dinalhan kami ni Uncle ng saging na aming pinirito at itong gulay din na harvest niya doon sa kanyang mga tanim. Sa aming paglilinis ay isinabay na rin namin ang paghahanap ng mani kasi may mga tanim kami dyan na mani na natakpan na ng mga damo. So ganoon ka lawak itong aming kailangan na damuhan kasi lalo na sa panahon ngayon na maulan ay hindi naman pwedeng mag-spray para mamatay ang mga damo dahil hindi naman ito tatalab. So kailangan mano-mano talaga na pagdamo. Bukon.
Hmm. Hindi gulay. Merienda ta. Babay, lang ng asin sana. Na. Yeah. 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 Nauna to mga to eh. Yung itanim eh. Ay, naisabay mo to sa mga mais, di ba? Di ba? Na ayun. Ay, binili pa natin itong red na red. Meron kang, nauna akit ng isang ganyang kalaki. Meron kang itinanim na pakwan. Pakwan at kakayan. Di ba? Natuloy ang aming pag-harvest nitong munggo na medyo malawak at matataba pero walang masyadong bunga. Pero kagabi ay hindi na kami natulog dito. Bumaba na kami doon sa aming bahay dahil yung aming anak ay meron siyang pasok ngayon. Mahirap pala mag-harvest pag natumba dahil sa bagyo. Yung mga bunga niya nasa ilalim. Pinagtiyagaan na lamang ito ni Mister na hagilapin yung bunga ng munggo na ito sa kailali-ilaliman kasi tumaba lamang yung katawan ng munggo pero kakaunti lamang yung bunga plus yung bagyo pa kaya ay yung iba nagkalaglagan, yung iba nag-sprout na. Ang mahalaga merong kaunting maani kahit papano. Pinaglagan yung iba.
Hanggang sa araw na ito ay on and off pa rin ang ulan, kaya on and off din ang aming mga gawain. Pero ang mahalaga, merong nagagawa kaysa wala talaga, no? Kaysa mag-stay lamang kami sa bahay ng buong araw, ay mas lalong nakakatamad yun. So dito naman, pag nandito kami sa bukid, pagka medyo malakas ang ulan, o hihinto muna kami sa aming ginagawa at sisilong muna, magkakape. At kapag medyo wala na naman, saka naman kami babalik. So ang mahalaga, merong nagagawa kaysa wala. Kain pala ng sabaw. Ano sa sabaw? Talaga, ay sayang. Init. Oh, ay. Ako ba nagsimula? May tanim ka ba dito, Kay? Wala. Ako na eh. Nangan apo manad.
Maraming salamat po muli sa inyong panonood at nawa sa aming simpleng pamumuhay dito sa bukid, kami po ay nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Ito po ang tunay na kwento ng aming buhay, Native Kalinga.